Welcome back sa ating channel mga amigo. Ayan mga amigo, papunta tayo ngayon ng Greenfield City sa may Santa Rosa, dito sa Santa Rosa, Laguna. Kaya lang parang mali yung pinasok natin mga amigo. Kaya paano ba? Parang babalik tayo mga amigo. Yan, babalik tayo ng Skyway. Ng Expressway. Kasi doon pala tayo i-exit daw sa Eton, sa may Greenfield City din sa Eton na part pa rin po siya ng Santa Rosa, kaya lang sa another exit po tayo papasok. Ayan mga amigo, tuloy-tuloy lang po tayo sa ating paglalakbay kahit naliligaw. Hindi yata tayo na-inform nung ating kausap na doon daw siya mag-aantay sa kabilang exit sa may Eton sa may Greenfield City rin. Ayan, kasi malaki talaga yung Santa Rosa, Laguna. Kaya aminin na natin na naligaw tayo mga amigo. Talagang ganyan buhay talaga mga amigo. Minsan naliligaw. Hindi tayo naliligaw ng landas, naliligaw lang pa tayo ng pinuntahan. Kaya ayan, babalik na tayo. At sabi nung ating kausap doon daw tayo magkikita sa may Ayala Mall sa Eton. Ayan mga amigo, tuloy-tuloy at samahan niyo po kami sa ating paglalakbay papunta doon sa may Ayala Mall Eton. Ayan, maraming salamat mga amigo, at shoutout sa ating mga amigong subscriber, mga amigong silent viewers, at sa lahat ng amigo nating OFW, at shoutout po sa inyong lahat, at God bless po sa inyo. Mag-iingat po tayong lahat sa ating ginagawa sa araw-araw mga amigo. Yan amigo, bye-bye po!